Yes, Mayor. Good morning, Tabi. Good morning. Yes, sir. Napaapot po ba ako, Mayor? Kung may mga haputan sa tuyang mga kababayan sa Legazpi, buda digdi po sa may letter akong actually na-receive man from Bugtong area. Kasapon baga po nagbisita Secretary Tugadi duman sa Bicol International Airport. Nahiling ko man sa post mo, buda sa post ni Kong Joey na magiging operational na po ini sa October 7 gayon ito, tama? 7? Oo, kuha na, madali na, Henry. Yes, oo. Primero, Mayor, tayo na po kami Siyempre, Henry, pasalamatan na digdi sa post ko, siyempre nag-react sa mga tao. Oo. Sabi ko, siyempre, kita-taga-boss, sa mga taxpayer, kita-taga-boss. Yes, oo. Ano? Pasensya na tayo, pinasalamatan ko sa Presidente, sa kasi ito nga, Secretary. Kung kasi po mo talaga, Henry, pero ang Presidente uminalikaan. Iyo po. Hindi mo pag-iintindi, di ba? Iyo baga. Oo. Dahil man seryoso, na ilag, yan talaga, in fairness. Iyo We po. have to give due to what is due for a person. Diba? Yes. Opo. Lalo na kay Secretary. Kasi Yeah. talaga, mapaluwa-luwa siya. Sabi Talaga. niya, alam mo, Mayor, naalala mo noon, we started from zero. It took us almost more than 5 years, pero na-realize na. Iya, opo. So ano talaga your confirmation na date ni Secretary Tugadi para sa operation kayo ni Saimo? Kasapon? Well, 7, kung ano, baga naman siya na naman sa first flight. That will 7. be arriving Bicol International Airport on this London. Maabot po sa Mali ako lang Presidente. sa oras, pero aga ito. Pero 11 oras ba ito? Nakalimutan ko na kapag pa lang sa oras. Oo. Pero may... Yung kaduman na Henry, historic yan, Henry. Iyo baga. Oo. Pero tabi yun, may confirmation si Secretary Tugadi na maabot ang Presidente o dahil pa mangkipit sa kang inauguration talaga? Pero ang papainuton mo na ining soft opening. Aya, okay. Siguro gusto garo ni Secretary, flowing na para maupos si Presidente. So nagdadalaga na. Opo. Then ma-inaugurate kita kaan. Oo. So commercial flight tabi na yun na primerong maabot sa Yes. Kung Cebu Pacific and PAL. Ay, wow. Ika-close tayo na for the meantime, ining bakang ni diretso na yan, ining Legazpi Airport. Yeah. Actually, yun, ang sarap po sa intensyon ng pag-apod ko sa imo, confirm na nga na iso sa Bicol Airport, ano po ang mangyayari dyan daas sa Bicol, digdi sa Legazpi Domestic Airport? Ayan. Alam mo, haloy na, para propose ka na yan, arugod ka man so sa Iloilo. Okay. Doon mag-eme kung nakaduman ka, di Buntang Township, it will provide opportunities not only for Legazpeños but for Albayanos. Diba? Meaning, yan baga, almost 70 hectares. Dapat i-public yan sa usa ng bidder, Ayala, or Mega Wall. Ito na, township, offices, call centers, convention, pwede pa yan, or activity centers, or mga sa mga malls, sa mga tenants baga na pwede maka-create employment opportunities. I see. Pwedeng light industries. Sa mga chips. Garo PPP ang konsepto? Public-private partnership? Yes, because this is not owned by Legazpi nor by the province. This is owned by the national. I see. Kita lang po ang being the land kung where the land is located. Kaya kita lang ang, siyempre, kita ang end user, Permina. Oo. Ta-under ini kang DOTC pa, ano Mayor? Kaya ito, ang property ini. Actually, ika-clear ka pa yan, DND pa yan minaluwas, Henry. Yeah, so the airbase ka ito. Alam mo, Henry, pati yan na dagang yan. Maniwala ka, takulaon yan. From BU to PNP to BR. Nagdurog to yan sa may bagtang. Nakabot yan dyan. Puro yan military reservation. So, kaya DND yan. Iyo man ang ganda, no? Dating airbase ini kan mga panahon. Airbase. Pasabayan ka ito. Di ba? Na-convert na. Then, ining PNP. Yeah. Then, ining duman kita sa likod kang DOH-5. Sakot yan pa duman sa may bagtang bayan. Iyo. Tapos, ining airport. Ining airport yan is almost 69. Kundi ako na lang 68 o 69 hectares. I see. Paano kaya yun? May mga nag-suggest digdi. May letter nga na kung na-receive digdi hali kay Vicente Balde from Bugtong. Nag-suggest sa mga listeners na baka na po pwedeng ibalik so tinampo dyan na luwas duman sa Permina, Krusada. Don't worry nante. Kaya lang lalagat ka na. Permina.
Permina yan. Permina yan, Henry. Siyempre, kay Puantang, Ingres, Egres. Permina yan. Yeah. Pagkayunon pa yan. Uling sa inabot ko yan, Henry. Opo. Kato pag meron tanong, mapundo ka. Yeah. Inabot ko man lang kayo ito. Inabot ko yan. That was I think 70s yan eh. Diba? 70s. So may babalik yun ining tinampong ini pag nagkataon. Ano? Siyempre, ma-master plan ka. Tas sabi nga ni Architect Leo Del Rosario, apotod mo nga si Mayor, ito yung ang Architect ang Legazpi, kung anong yung plano dyan. Para sa ko, dapat ibalik kasi dahil bang piling sa Rosa na duman ang agi. Pero Henry, ang magayon talaga dyan, sa Rosa na pingin plano ta. Hopefully, ang City Hall, ilipat yan. Mabahal kita dyan. Exactly, saka sa bago, may text talaga sa kuya. Mga 5 hectares, nakulaan man bagay yan. Then, balap ta, ikuha na yan. Sabi nga ni, yaw na dyan ka, boss. Kalautan na dyan, kapos na services para connectivity. Then, ining old kang ini, pwede tayo ining pabakal. Then, ining na ito mag-utang. Di ba kasi ang utang, di man uso sa tuyo magpara-utang, Henry, sa Legazpi. Yung ang ipag-ipot ang City Hall. Kaning sa dirita. Tapos mapag-ibo naman kita siguro mega ang City Hall. So, talagang kuha naman na pagmamalaki naman kan mga taga-Legazpi. Opo. Actually yun, may nag-text sa kuya kasubago na diyan ngayon pwedeng ilipat ang City Hall ta. Ang City Hall ta medyo piot na. Medyo luma naman, kulang sa parking. Kulang sa parking. Naka-master plan yan, Henry Tapi. I see. So mabakal kita kang lote. Ano, tabako tamang property plan yan sa airport na yan. Pero pagiling ko naman, pagbibigyan kita. Malabi kita. I see. Okay. So with that, your oras na magpo ng flight duman sa Bicol Airport, automatic closed po ang operation dyan, ano? I think so. Ano kasi yung mga taong pigamit dyan, yung mga gamiton ta duman. Sa Rasincha. Iyo po. Ang pigayos talang duwin na ending mo niyan, matali may meeting mo na ongoing. So, ining transport, Henry. Yeah, actually. Oo. Ang transport, Henry, for the meantime, maray sa may mga privado. Dito kung mag-adit, may waso ng parking duman. May waso, dahil problema ang parking. Sobra pa sa ngunyan. Ang concern sa sumading auto. Yes. So, iko kita ngunyan ti mga taalion ta na siguro sa mga koloro. Dapat siguro sa may mga franchise na. Para ma-minimize ta mga overcharging. So ano yun, bilang RDC chairman, may mga discussion, suggestions na mga yun ang tabi. Taxi? Actually, we are now preparing for that as early as 2 months ago pa. Ay, very good. Nga ni, I will call RD Guardiola para i-assess ako niya kung ano na ang mahiling ta sa October 7. What about your security, tabi, sa palibot? Ay, walang problema. Nung nangyari bagang nagsabog duman, migo kita duman kaya perso sa gugo kita duman kaya nakalag duman na kwan mismo, sa unit mismo. Saka may pitang security duman and retape. Okay. Magayon ang mga scanning ta. Sabi nga nagan sa rutang texter, baka na pwede magkagamang kita king mga Grab or Uber? Yes, actually, so Grab taxi. Grab taxi. May piging i-propose ako as RDC chair na mag-open kay mga 15 o na. Grab taxi. Grab car o Grab taxi. Kung na rin ang mailot. Grab car o Grab taxi? Ano? Pwede na nang target ko dyan mga 200 yan. Pero yun yung taon na 15 o na. Pwede mo na magralabo at baka magkuyan mo na yan. Magnakulon tulos. Pero paano ko mga 200? Sabi kan texter medyo tama si Mayor Rosal na Grab taxi o taxi tapaan delikado da baka dumakol ang tricycle magbiyahe sa National Highway. I think baka babawalan out of line yan. Pasensya na sumanag na tricycle baka tapo linya yan. Mga kwan po dyan ang ilalaag. Actually, this is a directive from Noles Secretary Tugade na ayuson talaga. Kapot ka pa yan yan ang mga transport na yan. Okay. And talagang maugmaman siya ang developments. Nakasakatakuduban kami duman ni Kong Joey Henry istorya ang takalan siya may mayor pa rin duman sa tower nag-operate na pa ng Henry bawal na magsakat duman kaya pikuan po na ito pig-enjoy ko nang nga duman sa laog sa taas balik po itong pala duman sa taas nailing mo ang view kang runway. The runway pala, Henry, for the information of the public is 2.5 kilometers.
Okay. It can accommodate Airbus 330 for the moment. Dakula man Dakula pa naman. Pang-international flight naman. Then, hopefully, may ayusong kito di sa may NGC flying. Later on, mapapuli use pa na so runway. Iya po. Then, malalagta na so, kung ako kompleto to so landing system. So, na-mention tabi, ni Secretary Tugade sa meeting nido kung anong international flight ang primero digdi, kunigwa na? Yan ang magayon. Mabilis man ako yung secretary. May mga plano siya na makipag-meeting siya. I think he mention 5 airports. 5. Opo. Lagindingan, Legazpi, tapos doon sa may Cebu. Starting kang Cebu, ano nga niya? Bohol mayo? Bohol, yan. So, mga tourist squad. Pabayaan mo na ang mga Boracay, Meridbid na, mga flights na naman. Pero kita, this will be a turning point really, Henry. Kung mauna ko kapon, kanadagong ko ito, na bago siya, sabi niya, siyempre, ma-election, sabi niya, pero bago man daw siya, yun ang ilalaog niya. And this will really be a game changer in Legazpi, I'll tell you, Henry. Pag kita na ako na, and we're eyeing Osaka, or Nagoya in Japan, naranian sa Toya, and Incheon in Korea, which is very near us. And probably, balikan ta so Xiamen, yung China market. Pero yan, ang importante, makapuon kita. Pero ang target na kaya, ining mga Koreano, tapos sa punta mahilig sa golf, tapos na mga sa golf course ta. Iuhos ko sila dyan, Henry. Kawatan ko sila. Mayon, sa tod kita sa mayon. Si Mayor yan, ma-entertain siya inda. So, Mayor, anong manginginabang kayo? Di ba kulang talaga ngayon Daraga o ibang parte kang likod? Halos buong Bicol region, Albay. Especially ang Sorsogon. Ang masurtiyon dyan ang Sorsogon. Karanisan na sila. Okay. And pagiling ko, the target na 2 million is attainable. 2 million per year. At kung di na Henry pandemic, i-imagine mo na kung Joey kahapon. Paro nagaro yan. Iya po, posible. Pandemic, And ang magayon pala naman, Henry, so tax bagaan, di ba, Pinosco? So pag check-in. Iya po, so ano pa na? Iba mga kasi may nag-react naman na din ang mga 45 days. Yung keep of 45 hours, keep on magre-report. Tapos siyempre, so baggage mo or 1 hour before, dapat yung ka magre-duman. Tapos i-scan mo barcode. Pero masan sa pandemic, pero masan na baga? Iya po. Barcode na po, pagbakal mo kitiket, kung ito sa mo kang airlines, barcode, i-scan mo lang duman. Automatic. Kaya daw, dahil alcohol duman, dahil mo magkaipontak sa machine. Magayon ining technology na kuha ni in-fairness sa Secretary. Around lang sa mga technicians, mga rakiyong pa, Henry. Mga aling Manila, mga limagaro ito matindi. Matindi Henry sa mga kuha niya. Talaga palang pigko niya yan. Trinabawa man ni Secretary, lalagan niya. I see. Of course, in coordination with the airline, siyempre. Kasi dapat makonect naman sa barcode kang Albuda, Cebu Pacific. Ang apot dyan, Henry, ang apot dyan na dakula, napot ko, what if, kasi pag may mga airlines pang gusto, pero pa ang kaya. Kasi diba, so, sa Robaga, so pula, dito sa pula, so, sa Robagang airline, nagabiyahe man. So, pula bagang aeroplano, basta, diba, so sila, Malaysian garo yan na, local mga nagabiyahe man. So, i-accommodate na. Pero mananggad yun ang pwedeng akomodaron dyan na airline companies, Sa kanya 5 to 5 hanggang Pero most probably, baka madagdag pa yan. 5 years, sana alam mo si Kong Joey, economist pa kaya. 5 years, we will again expand that. See. Airport. Madakula, dapat padakula kita kang terminal. Okay. Kaya na Terminal 1, Terminal 2. Opo. Yung masana po ang ihapot ko sa ibong niyan unless po na may gusto kang i-announce tabi sa Legazpi. Okay man lang tabi kita kasuhapon sa vaccine ta 127 na 61,000. Sige lang tabi kita. Although nagtataas Henry ang cases ta, pero pinginguwa ko Henry lalabanan tayo na kung pwede na yun mag-lockdown. Agadong ko lang tabi Henry. Alam po na ko sa iyong nagdadangog sa Facebook, sa radio, sa kung ano man na connectivity. Sabi, disiplina kita boss. Yaw na yan. We have to live really with the virus. And we just don't know. Although vaccinated
considering the herd immunity. Pero talagang we have really to, mas yung Amerika, inagihan man ini. Yeah. China. Kwan lang kita, tsaga lang kita. Ang agadong ko lang sa mga taga-Legazpi. Kahapon naglako-lako man ako sa boulevard. No? Tigilin ko ang sitwasyon. Masangkip man mag-mask kita, tabi. And avoid too much crowded people. No? Yeah. Ayun masala na. Kasi, Henry, ang mga tao ganyan na ma-explaining na almost mga 2 years na natatarot pa kita ni. Iyo baga. Kaya mga malilibong na ang payo, Henry. Kasi ako malibong naman ang payo ko. Ikaw man daw, Henry, magparamas pa. Kasi siya ba naunahon mo na ma-October na nakamas pa kita ganapos. Ang pag-ulat na kang January, nag-abot na sa vaccine, maulian na kita. Kaya Henry, inay-inay, ang mga tugang tabi, initial alkalde nindo, namamatian man na namatian nindo. No? Tapos man kita, Henry, kapos. Always ka ni. Pero di kitang magilibo. I think God will also help us na mapuntutin. And there's no other way. Sa kuya ng defense ata is vaccine. And disiplina. Para sa kuya ng mga lockdown na inan, madali mag-impose. Pero ang problema, what will be the lives ang pagkabuhay kan mga tao ta. And inang tig-isip ko na, dahil na magkakwarta ang gobyerno. Dahil kwarta kita. Mataw na magtakisap. That is, for Legazpi alone, that will be 150 million. Dakulaw na. Legazpi pa lang yan. 5,000 lang yan. Paano after one week? Then, ang kwarta. Kaya, I think, iagad ko sa mga Legazpeños. Disiplina topic. Sa old market, kung sa ilman na lugar. Then, mga mass gathering sa opisina, sa mga nasa opisina, tabi, para grupo-grupo, kumaon ka ba sa pan mo, sa table mo. Kung may puro party, kumura sa ng pagkaon, pagkakuha pagkaon, dumang ka sa lungga mo man. Di ba, Henry? Yung permitting advice ko City Hall. Kaya nga, tanaulian na sa City Hall dati. Bakit para bombaman sa City Hall? Di ba? Practice mo yan, mga immune naman garo mga taga City Hall. Tara malubagan, naman tara maado mo. Puro Aldo, kampang ninda, vaccination. Libo-ribo. Mga pigiriling ko mga pandok na ramalo. Kung ano na kupot na yun. Sara Cyril, sara Dr. Giliego. Minsan na na-reparo, pig-observe lang ako kung ano ang pag-isip ta ni. Anyway, Henry, yung masasabi, salamat na maray. Salamat Senyor. Salamat on tabi. Alright. Yan tabi, mga tugang ang dagdag na informasyon mo niya na pag-aaga with Mayor Rosario.